Ngayon po ay magluluto tayo ngayon ng pitchi-pitchi. Ang ginamit ko dito ay kinudkud ko ang balinghoy. And then, naglagay po ako ng kanya-kanyang flavor. Papakubit po ako ng tubig. Nilagay na po ako ng kanya-kanyang sukat. Molder. Lagay po tayo isang sukat mo ng 1/8 po ang gamit ko. Medium po. Po ang aking finished product na pitchi-pitchi. Pwede na po natin siyang tanggalin sa hulmahan at ilagay sa nyog. Ganyan lang po. Po natin siya sa nyog. Sasarin pa po ako ng isa. Ito na po. Ito po. Thank you.